gumagawa ako ng banig. Okay, this is my first time guys, gumawa ng banig. Inaalala ko lang yung mama ko dati, nung bata pa kami, may halaman kaming pandan doon sa probinsya. Tapos si mama ko, one time sabi niya gagawin niya daw na banig yun. So mama, from the puno ng pandan, nakagawa siya ng banig. But I do not ask her how to. Pinapanood ko lang siya, okay? So ayun, nag-refresh ako ngayon kung paano gumawa. This is not perfect. This is the very first time that I make a banig. Galing dito sa mga brochure. Okay, so naalala ko. Gagawin ko kasi to guys na isang magandang project kasi to ni Bulilit ko. Pero ang pinapagawa ni teacher yung mga mami. Gagawin ko tong basket guys. So iisipin ko mamaya kung paano ko gagawin. Okay, so ayun. So, ganyan pa lang paggawa ng banig, hindi siya perfect. Pero yun na, guys, look. Diba? Nakagawa ko ng banig. Nakakatawa lang DIY. How to make mat from the direct selling brochures. Okay, dati guys, tambak ang ganyan. So, yun na guys, yung mat, nagawa ko na siya. Okay, so sana matuwa ang Bulilit ko bukas pagising niya. Kasi sabi niya, nanay, gawan mo na ako ng basket. Kasi pinapagawa ni teacher yun. Mga mami daw ang gagawa. Ako guys, hindi talaga ako talented sa mga ganito. Kaya ang dami ko mga recycle. Hindi ko na-recycle kasi hindi wala akong idea, okay? So this evening, I get busy with, okay? So from the brochure, sabi ko sa Bulilit ko gagawa na lang ako. Ayan, ginawa kong banig-banig siya. Diba? As you can see a while ago, I made a mat, okay? So, paano yung naging niya, guys? Yung puwet yan. You have to have glue stick, okay? Ayan. Hindi ako ganun ka-artistic, guys. Pero siguro pwede na to. Ito, sa damitan ni tatay namin, maraming mga stock na mga ribbon kami doon. Yung mga dati pa. Mga sa birthday ng baby ko namin. Ayun. Tapos, ayun, may mga yarn. May mga cartoons. So, ayun, ito nagawa ni nanay. Sana matuwa ang Bulilit ko bukas. Sana i-appreciate niya. Sabihin niya, nanay, you are so artistic. Assuming lang. Pero si Shasha, very kind naman si Shasha. Lahat ng ginagawa ni nanay, ina-appreciate niya naman. Ayan. So, diba? Cute-cute naman siya, guys, diba? So, ayun. Pinapagawa kasi, pinapa-recycle kasi ng mga paper, guys. Gawin daw, basket. Ng mga mami, ng mga grade 1. So, ayun. Ibang una kong gumawa ako ng banig-banig. Banig-banig na brochure. And then, ayan. Pagagawa ko ng banig na brochure, in-stapler ko na lang. Ayan. In-stapler, nilagyan ko siya ng puwet. Ayan. Base, ayan. And then, may ribbon. Ribbon, inikot. Yan, simple lang, guys. Tapos yan, handle, okay? So, pwede na ba, guys? Pinagkabisihan. Pinagkayata, sa mga mami na, ipantay mo. So, enjoy ko din. So, magagamit din to, guys. Pwede niya lagyan ng kung anong lagay niya, di ba? Mga laro-laruan niya, mga accessories, mga ipit-ipit ni Shasha, pwede ko nang ilagay dito. Di ba? Mga ipit niya, kasi durable ang pagkagawa ko nito, guys, eh. Kasi maraming glue stick yan, eh. So, mga ipit na binibili ni tatay, mga lastiko sa buhok, diba? Pwede nang ilagay diyan, multipurpose. So, diba? So cute.